pong free range chicken, ito talaga yung pinapakain, hindi po puro feeds. Masarap. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Ang susunod po natin na episode po ngayon ay kukuha po tayo ng patuka ng manok dito po sa pinaggapasan o pinagtreseran po ng palay. Yan, kung nakikita po ninyo sa aking likuran, okay, ito pwede pa pong mapakinabang ito. Yan. So gustong gusto po ito ng mga manok. Yung iba ipa pero marami pang mapapakinabangan. Okay, so katatapos lamang po nila maggapas. Yan o. Marami pa nung pabanda, hindi pa hinog yung mga palay. Ito po ay papakain po natin bukas na po ng umaga sapagkat nakapagpatuka na po tayo ng ating mga alagang manok. Oras po natin 4:32 ng hapon. Okay, so yan, may aso. Simulan na po natin. Ang gamit po natin, siyempre may sako po tayo paglalagyan. At ito pong anong bang tawag nyo rito? Bahagi ng sirang electric fan na gagawin po nating screen, ano? Yan. Sasalain po natin para matanggal na po yung mga dahon po ng palay. Okay? Hindi muna po natin gagamitin itong takip po ng electric fan dahil kakaunti pa naman yung dahon, siguro maya maya. Okay, nandito ngayon si Uncle Tito. Hello. Ayan. Kukuha siya ng pagkain para sa kanyang alagang kalabaw o baka, Uncle? Baka. Okay, para sa baka, para sa manok. Kung puro feeds kasi magastos, mahal ng feeds. Ang per kilo, yung pong grower 40 pesos per kilo. Yung isang kaban, nung hinibili ko nasa 1,600 pesos. Kaya mahal. Bagay kung free range chicken, ito talaga yung pinapakain, hindi po puro feeds. Okay, kakailangan na po natin itong screen. Yan. Okay. Ito na po yung ating mga nakolekta. Bukas po ng umaga, marami pa po dito, no? Mangunguha pa tayo. Sayang, oh. Kuha po tayo ng walis at daspan. May mapapakinabangan pa kasi rito eh. Marami. Oh, malulusog pa naman.
katulad nito, yan o, dami o. Imbis na masira lang dito, papatukan na lamang po natin sa mga alagang manok. Oh, dami pa oh, matataba. Oh. Meron. Oh, katulad dito, oh. Oh, bigas oh. Oh, matataba pa. Sayang naman kung mabubulok lang. Kaya para mapakinabangan, papatukan na lamang po natin sa mga alagang manok. Ganito yung gustong-gusto ng mga manok, yung medyo hindi pa tuyo, sariwa. Katulad nito. Yan oh. Oh. May gata. Magata. Yan. Oo, dami, sayang. Tara. Medyo maliwanag pa naman. Dadalhin na po natin ito sa free range chicken farm sa ating ranging area. Kakalat na po natin. Kita pa naman ng mga manok. Okay, so tara. Nandito na po tayo sa ating ranging area. Nag-aabang po sila oh. Ito po yung mga inahin, mga nangingitlog, mga tandang. Andun naman po yung mga bata-bata, dalagahin. O, may lumabas na isa. Ikukulong ko maya. O, nag-aabang. Ibubuhos na po natin. Lumalapit na po sila. Yung iba nandun na sa chicken house kasi medyo madilim na. Siguro pag nakita itong mga kasamahan nila, lalabas po sila para maghanap ng pagkain. Oh, tuwang-tuwa po sila oh. Okay, nag-abang po sa kabila yung pong mga nalagahin, mga maliliit pa na manok. Tara. Oh, yung iba nandun na oh. Nakapatong na sa kanilang tulugan. Nasa chicken house na. Pero hindi bale, meron pa namang bukas, hindi mauubos ito. Oh. Unti-unti na po silang lumalapit. Pero bukas po ng umaga, sigurado dagsa po sila rito para kumain. At hindi muna po natin bibigyan ng feeds maghapon. Ito po mga alaga manok. Hindi muna sila kukuha ng kanilang pagkain. Tuwang-tuwa po sila. Masarap. Okay yan, kumusta? Mga mare. Marites. Yan. Napakabusog kayo. At mangitlog kayo ng marami. Na kain muna kayo. Yung iba. Yung iba nilang kasama nandun. Ayan. So tayo po ay nakakatipid ng ng mga 80 to 90% sa
pagbili po ng commercial feeds o commercial na patoka. Dahil po sa mga pinapakain po natin, tulad po niyan, mga nagtersera, may mga napapakinabangan pa po dyan. Kaya nagpapakain po tayo ng damo, mga gabi, at kung ano-ano pa ating mga alagang manok. Ayan, so hanggang dito muna po mga kababayan ang ating palabas. Maraming salamat po sa panonood. Bye! Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.